Okay, so good afternoon. So tapos na tayo sa introduction for the HTML. So ang topic natin is all about JavaScript naman. So normally, JavaScript is naka-embed lang siya sa HTML. So pag sinabi kasing embed, so nakasama or kasama din siya sa loob ng program code natin. Kung di ba sabi nga natin, nahatiin natin so different parts yung introduction to multimedia. So, meron na tayong, i-discuss ko JavaScript, sasabay ko na yung CSS at PHP. So, naka-embed lang naman siya dun sa HTML. So, ang main platform na gagamitin natin for introduction to multimedia, we have the HTML. Pero sa HTML na platform natin, dun natin isisingit lahat. Ipapasok natin si JavaScript, ipapasok natin si CSS, then ipapasok natin si PHP. So, embed lang din naman yon. Then sa last part, siguro kung kakaano pa, we have the Macromedia Flash. Okay? So, ngayon, i-discuss ko yung mga JavaScript content, yung mga basic content for the JavaScript, okay, together with the samples. Sasabayan ko na siya ng samples, okay? So, uploaded na naman tong PowerPoint na to dyan sa Google Classroom. Then, dun sa module naman na binigay ko sa inyo, may mga sample naman na JavaScript doon. Papasok na lang din naman natin yung sample dito. Kasi may mga ibang content doon, may pang CSS na siya, tsaka JavaScript. Okay? So, tawag dito, i-breakdown na natin siya into pieces. Tapos later on, sama-sama natin siya gagawin hanggang makapag-submit kayo sa akin ng isang website. Okay? So, your final project for the introduction to multimedia is syempre yung website. Okay? So, now we're gonna discuss the introduction to JavaScript. Okay? So, sa JavaScript, so normally ganito yung content natin. So, ganito yung flow for the JavaScript. Okay? So, we have siyempre yung user computer natin, ayan, then the server computer. Siyempre sa mga web browser natin, siyempre magta-type tayo siyempre ng sa web browser sa atin, client side natin. So magta-type tayo sa Google Chrome, yan, sa sa IE, yan. Okay? So type natin yung sample pa, yung username, then hello world, then katumbas na JavaScript, ayan. Then para makuha natin yung code, syempre, i-connect natin siya sa web server using the command get. Yan. So, yung flow. Sa mga web server kasi normally, alam mo na, mga PHP content yan. Mga PHP content, tapos meron siya mga XML, mga higher form for the... Ito, XML, data analysis to, XML. So, ang purpose ng XML is yung pag kukuha tayo ng mga data na kailangan, yung XML na gamit na yun. Pero for execution kasi, for the web server, ang gamit doon ay PHP. Pero sa mga web browser na gagamitin natin, ang ginagamit naman doon ay JavaScript. Okay? So, gagamit tayo ng PHP. Siyempre, pag may mga database na tayo, kapag kukuha tayo ng content for the databases, so yan. So, kapag nag-web server tayo or PHP, so kailangan na natin naman, may gagamitin pa naman tayo doon, si SAMP. So kung tatandaan nyo si SAMP, kailangan natin yung si SAMP pag mag-run tayo ng PHP. Pero kung mag-run lang tayo ng HTML at JavaScript, ang kailangan lang natin, Notepad at Notepad++. Pero kapag mayroon tayong web server, kasi magkaroon tayo ng database sa PHP, ang gagamitin na natin, Notepad++ at SAMP. Okay? Yung SAMP platform natin. Kasi doon, may database doon which is yung sa SQL. Okay? So, yan yung flow. Ikot-ikot lang siya. So, mapapansin nyo sa side is HTML at JavaScript. Sa web server, PHP siya. Okay? So, why do we use client programming? So, PHP already allow us to create dynamic web pages. So, pag sinabing, sa mga website kasi may dalawa, may static at dynamic. Pag sinabing static, fixed lang siya. Diba? Hindi siya gumagalaw. Ibig sabihin, wala siya masyadong content. Diba? Kung parang nakikita nyo lang ng static, ito lang yun. Itong design lang na to, that consider as static. Pero pag sinabing dynamic, ito na, may mga link na,
may mga animation, pwede one form connected to another form. Yan. So, yun yung mga dynamic query. So, why do we need to use now na client service? So, mga benefits natin for the JavaScript, syempre, usability. Pag sinabing usability, it can modify a page without having to post back to the server or mga faster UI or user interface. Efficiency can make small, quick changes to the page without waiting for the server. And event-driven can respond to the user action, clicks, and key presses. Sabi ko nung kanina sa part natin, kapag ang gumagawa tayo sa atin, yung sa web server natin, sa web browser natin, hindi pa siya connected sa server, mas madali mag-edit using the JavaScript. Kasi ang purpose ng JavaScript is naglalagay lang tayo ng spices dun sa pages natin. Tulad ng mga alert button, mga buzzer, pop-ups, yun yung JavaScript ang may gawa nun. Okay? Para maging makulay o mabuhay lang naman yung website natin. Si JavaScript ang may gawa nun. Pero kapag magko-connect na tayo sa server or may database tayo sa server, PHP ang gagamitin. Pero ngayon, dahil sa browser lang tayo, sa client side, sa atin lang tayo, ang gagamitin lang muna natin ay JS or JavaScript. Okay? So, server-side computing naman, so you have the security. Pag sa PHP naman to, has access to server private data. Client can see the source code. Ibig sabihin, pag nagkaroon tayo ng website, pag naka-server side doon, hindi niya makikita yung view source. Kasi normally, ito yun eh. Pag mga view source natin, anyway, diba? Ito pala. HTML. Okay naman. Bawa ito yung isang website. Pag right-click natin, pwede natin makakita yung page source. Ayan, ito yung page source na ginawa. Okay? Ito yung sinasabi kapag sa client ka. Pero kapag naka-server type ka, hindi mo makikita ito. Yan, yun yung ibig sabihin. Pero kapag tayo lang gumagawa sa pang-sale lang natin, wala naman siyang server, pwede natin ma-view source sa lahat ng mga program code na ginawa natin. So, compatibility for the PHP, not subject to browser compatibility issue. So, kahit anong platform, pwede siyang gamitin. Power ng PHP can write files, open connection to the server, connected to the database. Okay? Ito yon dito sa part na to. Pag dito, sa web browser, ito yon sa JavaScript naman. Okay? Naintindihan ba? Pag JavaScript sa web browser, yun sa atin. Pag PHP, kapag may database ka na or meron ka ng server na tinatawag. Okay? So, ito yung mga gagawin natin. So, tapos na tayo sa HTML, dito na tayo sa JavaScript, tapos after the JavaScript, papasokan natin ng CSS. Kasi CSS, templated lang naman siya. So, tutulong ko din sa inyo yun para maging maganda yung website natin. Then, kapag may mga form 1 to form 2 to form 3 na tayo, sa PHP naman tayo. Okay? Ang purpose ng PHP, para madali na tayo mag-calling ng variable. Okay? So, what is a JavaScript? JavaScript is a lightweight programming language or scripting language. Okay? So, it's used to make your website interactive. So, pag papansin natin sa mga ginagawa natin HTML, static lang siya, di ba? So, parang kung ano nakikita natin, yun na yun. Di ba? So, pamagitan nga ng JavaScript or JS, sabi nga natin, nilalagyan natin ng spices or interaction para maging makulay or maganda tignan yung ating website. Okay? It can insert dynamic text into HTML such as username. Ayan. React to events, for example, mga page load, user click. Ito yung mga pop-ups, yung mga alerts. Yan. Mga confirmation buttons. Ito yung react to events. Then, get information about a user computer such as yung mga browser type. It can perform calculation on your user computers for yung mga form validation. So, yan yung mga gagawin natin for the scripting. Okay? JavaScript is a web standard but not supported identically by all browsers. So, pwede siya sa lahat ng platform, mga Explorer, pero may mga part
na hindi siya gumagana. Okay? Pero dito, iba yung alert button kapag IE, iba yung alert kapag Chrome, iba din yung alert kapag Firefox. Okay? So, not related to Java other than by the name and some. So, iba yung Java programming sa JavaScript. Okay, tatanda na, hindi po Java siya. May pagkakatulad kasi kailangan mo rin mag-declare ng mga variables, functions, declarations sa JavaScript. Okay, pero instruction niya iba for the Java programming. Okay? JavaScript versus Java. JavaScript is interpreted, not compiled. Ito, pag sinave mo siya, automatically, pag .html, yun na, pwede mo na i-run yung program. Pero sa JavaScript, sa Java, kailangan mo na siyang i-compile para malaman natin kung may error siya or wala. Yung sa Java. Sa JavaScript, pag sinave mo na siya .html, ito na itsura niya. Ganyan na siya. So, kahit sabihin mo na naka-JavaScript ka, sabi ko nga kanina, embedded pa rin siya dun sa HTML. Eh, kaya papansin nyo, naka-Chrome pa rin naman siya. Okay? More relaxed syntax and rules. So, we have the fewer and looser data types. Variables don't need to be declared. Errors often silent. Some exceptions sa JavaScript na to, ha? Yan. Pero dito kaya nga tinawag na fewer data types, hindi naman natin kailangan mag-declare kung ano kailangan natin kung ano ba siya, boolean ba siya, di ba? Kung anong klase mga data types na pwede natin. Variables don't need to be declared. Okay? There are certain instances na kailangan natin mag-define ng variable, pero not at all times. Okay? There are instances na kailangan natin mag-declare ng variable but not in all times. Tandaan na, may mga program kasi na as if na, parang nagpo-coding ka lang din naman sa HTML, pero pag sa may mga tendency na may kailangan tayong tawagin, so kailangan natin mag-define ng variable. So key construct is the function rather than the class. First class function are used in many situations. So mamaya makikita nyo yung mga key construct na yan. So, may have mga sample natin. Contain within the page and integrate with its HTML and CSS content. So, yun nga, sabi ko nga, mararan mo siya together with your HTML. HTML, ito yung platform natin. CSS, ito yung cascading style, ha? Cascading style, ibig sabihin ito paano magkaroon ng kulay o maging maganda yung background natin, CSS yun, which is tutulong ko rin naman. Okay? So, Java developer, syempre, sila na halos ang gumawa ng JavaScript. Okay? So, the Java developer plus yung scripting na to, is equivalent to JavaScript. So, halos, kaya mapapansin nyo, may mga similarity, pero similarity in style yung syntax, pero yung content medyo iba naman. Iba yung Java programan sa scripting. So, JavaScript versus PHP. So, similarities, both are interpreted, not compiled. Kasi nga, JavaScript and PHP, both embedded lang naman siya sa HTML. Both are relaxed about syntax, rules, and type. So, hindi na natin kailangan mag-define yung mga variables, okay, mga function calls, yan. Both are case sensitive. Case sensitive kasi kung capital siya, capital. Kapag small letter, or combinations. Both have built-in regular expression for powerful text format. So, ibig sabihin, kapag naka-Notepad++ tayo, kapag tinatype nyo naman yung mga kailangan natin, lumalabas na doon. Kung ano yung kasi may mga dictionary siya, yung mga common na ginagamit natin, kung mag-type ka ng documents, automatic, i-display niya yung katumbas na word na documents. Difference, so JavaScript is more object-oriented, less procedural. So JavaScript focus on the interface and interacting with the document.
PHP is geared toward the output and file processing. Sabi ko kanina, JavaScript sa web browser, then yun sa PHP is for the database. Kaya mapapansin mo dyan, PHP is geared toward the HTML output and file for processing. JavaScript code run on the client browser. PHP code runs on the web browser. Okay? So medyo iba na yung format. Pero pwede silang pagsamasamahin, pero yung format nila magkaiba. Okay? So ito yung mga sample natin. Para daw gumawa ng JavaScript, ito yung mga kailangan natin. So we have the script, source, file name, type. Then we have the text JavaScript, then open, close tag ng scripting. So parang ito yan. Siyempre, pakita ko na sa inyo. We have, siyempre, HTML. Sabi ko nga, embedded lang siya. We have your body. For example, header. My first JavaScript. Close H2. There we have the word script. Yan. Siyempre, ang language na kailangan natin. Language we need ay JavaScript. Yan. Then, magdi-display tayo ng word. So, to display a word in JavaScript, so gagamitin natin document write. Yan. Then, open close parentheses. We have your Hello Philippines, Hello World. Yan. Then we have the closing tag for script. Yan. Then we have the close body. Then we have the close HTML. Siyempre, file save as. Gawa muna tayo ng folder JS. Ay, ano nangyari? Nawala. Lumabas. Then file name. So for example, js1.html. Siyempre, document type, all types, save. Okay? Then check natin. My document, JS, ito JS1. So ayan. My first JavaScript, hello world. So ang syntax natin, pag gagawa tayo ng JavaScript, ito ang dapat mauna. Okay, so ayan. Makita nyo yan. So ito mapapansin nyo, medyo magkaiba tayo. Ito Notepad, ito Notepad++. Yung sinabi doon kanina, ito, meron siyang powerful text processing. So, pag sa Notepad++ kasi, ito yung pinagkaiba. Diba? Pag nag-type tayo kasi ng mga wordings dito, automatically makikita natin. Okay? Pero ang default, tatandaan, ang default for JavaScript, script muna, tapos we have your language. Siyempre, ang gagamitin natin is JavaScript language. Then, kapag mag-write tayo ng content, so you have the document write, para makapag-display tayo or makapag-output tayo ng text. Then, hello world. Then, kapag wala na, close script. Then, ang output natin is ito yon. My first JavaScript, hello world. So, pwede mong yan. View page source. Katulad ng sinabi doon kanina, makikita mo yung source kasi web browser lang tayo. So, sa lahat ng lahat ng site, pwede nyo makita yung page source natin. Okay? Okay, next. Talagay dyan, script tag should be placed in HTML page head. Script code is stored in a separate file. Pwedeng separate mo siya as .js kasi tatawagin mo lang siya, ayun, no? Or you can store it in a separate file. Pwede mo siyang i-store sa separate file. Okay?
Pag pwedeng separated siya sa ibang note, so tatawagin mo lang siya, ayan. Pero ang file name niya is .js. Ayan, no? Source name. Yan. Pwede naman ginawa natin mamaya, embedded lang siya sa isa. Makikita niyo mamaya. Pwedeng hiwalay daw. Pwedeng magkasama sila sa isang page. Okay? JS code can be placed directly in HTML file, body, or head, like sa CSS. But this body style should be separate content, presentation, and behavior. Pero sabi daw nila, mas maganda daw, i-separate mo na lang sa yung JavaScript natin, pero ang file name mo ay .js, o extension name niya is .js. Okay? Pwedeng sama-sama lahat sa isang page o sa isang notepad, notepad++, or mas maganda, ihiwalay mo na lang, tapos tatawagin na lang natin siya. Sa ganoon din naman si CSS eh. Ihiwalay natin yung code, tatawagin na lang natin siya. Ganoon din sa JavaScript, .js lang siya, extension name .js, tapos tatawagin lang natin uli. Then PHP, ganoon din, separate page, tapos tatawagin na lang siya dun sa main port for the HTML. Pwede hiwa-hiwalay, or pwede pagsamahin mo na lang siya sa isang notepad. Wala namang problema yun. Okay? So, ito para sa scripting, ayan. Pag nakahiwalay, gagamit tayo ng source. Tapos yung file name no JavaScript natin. Pero, ang ginawa kasi natin dito, nasa isang HTML lang naman siya. Kaya, naggalaw tayo ng document read. So, ang nalagay dito, wala siyang source, kundi language lamang. Okay? So, parang dito yan. So, user interacts with page. Halimbawa, click me. Pag click niya yung button, may lalabas na event. Pag nilabas yung event, may code na kasama yun syempre. Then, kung yung code na nirun natin, may katumbas na siya na appearance. So, mamaya makikita niya, meron ako sample. Pag click na yung button, may lalabas na event. Syempre, event na yung may code siya. Tapos, may mangyayari dun sa button natin o sa page mismo. So, makikita niya mamaya. So, JavaScript, meron siya mga pop-ups. Ayan. So, ito nga sabi nga natin, di ba? Pag normal HTML ka lang, di ba, wala mga pop-up button. Ba? Pag kinik mo lang, okay, wala nangyari kung may display message or ano. So, dito may pop-ups tayo. Meron tayo tawag na alert box. An alert box is often used if you want to make sure information comes through the user. When alert box pop-ups, the user will have to click okay to proceed. So, ang syntax natin, syempre, yung ganun pa rin. We have the script, tapos word na alert, tapos message. Sige, ako na lang mamaya. So, type nyo lang, alert. Ayan. Siyempre, kung ano yung gusto nyong word, kung ano yung gusto nyong display. Kaya. Tapos, ganun pa rin. Language, ayan. Script, tapos language, JavaScript, tapos yung word na alert, then open and close tags for the script, then body, then symbol natin. So, js2.html. HTML kasi HTML lang ginagamit natin, ha? Hindi ko muna siya isi-save as JS. Kasi JS separate yun, di ba? So, ito naka-embed lang siya. So, save muna natin. JS2, ayan. So, ito na. Ito yung alert. Ayan. So, this page say hello world. So, di ba sabi? Yan. When alert pop-ups, the user will have to click OK to proceed. Yan. So, ito siya. Saan na? Ayan. So, ito yung alert. Ayan. May pop-up siya. So, this page daw say hello world. Then, click mo lang yung OK. So, lalabas na yung katumbas niyang
page kanina. Yung sa loob ng yung kasama niya sa HTML, ayan. Di ba yung kasama niya sa JS2 ito? My first JavaScript, ayan. Pero so refresh natin yung uli yan. Ayun, ito yung alerts. So pag click natin okay, pupusin siya dun sa laman ng JavaScript mo. Wow, ito yung JavaScript na for example. Paragraph. So ito yung alert. Pag nilan natin yung program, may alert agad siya. So this page, hello world. Tapos okay mo lang, lalabas niya nyo yung form, yung HTML form niya. So ayun, may first JavaScript, then Peter Garcia. Okay. So nasusundan po ba? Nasusundan po ba ako? Okay. So yan yung sa alert. Okay? So next, for the alert, we have the confirm. So sa confirm naman, a confirm box is often used if you want the user to verify or accept something. When a confirm box pops up, the user will have to click either or cancel to proceed. If the user clicks OK, the box returns true. If the user click cancel, the box returns false. Dito sa confirm may dalawang klase. Pwede kang gumamit ng if statement or pwede kang gumamit ng function call. Okay? So magpa-function call tayo to get, parang sabi nga kanina, di ba? Parang parehas lang din siya sa JavaScripting. Sa Java programming kasi may function call tayo or may variable tayo gagamitin. Okay? Then we have the prompt. Sige, mamaya gawa tayo ng confirm kasi para makita niyo sa function dyan, meron naman dyan. Sa prompt box, so sa prompt box is often used if you want the user to input a value before entering a page. With a prompt box pop up, the user will have to click OK or cancel to proceed after entering the input value. So ito siya. Sige, pakita natin. So we have the confirm. So yan. So dahil magbo-button tayo, so we have the command button on click. So on click siya is equivalent to function name. Kung anong function name na gagawin natin. Ayan. Tapos yung name, syempre, close button. Ayan. Then sa loob ng scripting natin ngayon, at gagawa tayo ng function call. Tapos yung function name na ginawa natin sa task kanina, ayan. Then open and close parentheses, curly braces. Then gagamitin natin yung word na confirm. Then ano yun naman, parang alert message din, ano yung message ng confirm natin. So press a button. Ayan. Then close curly braces. Then save natin. File, save as js3.html. All files, save. So function call, so makita natin dito. Pag gagamit daw tayo ng buttons, ito kailangan. Yan. Button text appear inside the tag can also contain images. To make a responsive button are the UI control. So, yun yung gagawin natin. So, gagamit tayo ng button click me. O yung button, kung yung word, yan, click me. Tapos yung button may properties tayo. So, ang properties niya, on click. Yan, yung properties niya is on click. Tapos, bakit on click siya, pipindutin natin siya. Tapos, pag pinindut daw natin siya, tatawagin niya yung may function.
Ano yung may function natin? Ito yon na nasa loob ng scripting natin. Tapos pwede natin gamitin yung word na confirm. Okay? Then, yung laman sa loob. Okay? So, yun yung on-click natin. Then, sa Java function, ayan. Pag sa Java function, we have, syempre, function, tapos yung name natin. So, ang purpose lang nito is para magkaroon tayo ng statement placed to function can be evaluated in response to user events. Ito yun kanina, yung events natin. Diba sabi ko kanina, pag pinindot natin tong click me, may event siya, may mangyayari sa loob. Ano ba siya? Confirm, prop up, prompt, yan. Tapos may laman siya, you know, my function, my event. Tapos titignan natin kung ano yung mangyayari. Para ito yung gagawin natin. So ginawa natin, so click, gumawa ko ng HTML page, so click the button to display a confirm box, ayan. Tapos kailangan ko ng button, then on click, tapos tawag ko yung may function, ayan. Then scripting, then sa loob ng JavaScript, yung call function, tapos tatawagin natin siya. So pag sinave natin at nirun, so nakalagay dito, try me, ay para may kulang natin sa 50 lang. Function, may function. Kasi lumabas to, oh. May kulang ata ako. Script function, may function,